O, mag-set. Ito na rita. Uy, ito si Leon, pra. Ito ang mga driver sa ano. Alas 2:14. Ito na yung mga driver sa bagong order sa Apple. Ayan o. Iyan ang mga driver sa mga bagong shuttle, oh. Yan, si Papa. Yan ang mga bagong shuttle dito. Brand yung shuttle dito, brand new, oh. Di pwede kasi kung ano, medyo minibus kasi bawal dito, di ba? Bawal tumawid, no? Yes. Hindi ako nakasingit sa'yo. Ay, wala ka eh. Ano, apat yan brand new na shuttle dito mag-set, Sopro. Pagtawid sa San Juanico. Brand new yan, brand new. No, grabe lamig sa bus. Grabe lamig. Nakalow lang yan, tsaka 22, grabe lamig. O, kita! O, sakay na daw kayo. Doon pa po, ayan o. Doon kabila. Ay, asan yung sinabi na baga? Ah, ito. Ay, hindi yun. Ay, ayun pa lang, pwede yun. Ah, Ayun, ayun pa. sabi. Wala naman eh. Wala naman ka ng tama eh. Wala naman. Six. Ay, namin siya to. Ako din ang pasero, patawid ka sa San Juanico. Galing tayo sa Pitex. Dito tayo sa Santa Rita, Samar, sa ano natin, sa kantin. Yan, hanggang dito lang tayo. Ang pasero na yan, ihatid dyan doon sa Tacloban, tatawid sa San Juanico. Apat yung bagong service dyan, pang sakay sa pasero, patawid ng San Juanico. Puro brand new yung apat. Shoutout sa mga driver dyan, si De Leon, si Egans, si Gano, si Papa, si Campos, si 700 ang araw nila dyan, 700, kung sila rin.
Kotse na wala na pagset. Awa na kayo biyahe. Ah, alis na. Yan na, pagset. Dalawa. Bawal ang medyo ang minibus doon. Kaya yan ang ginawa na bago. Bawal ang parang jeep ko na minibus. Bawal tumawid sa San Juanico. Tatlo lang na kasi kaya iwan yung isa. Kung ang pasahero kunti lang, tatlo lang. Pero marami yan, apat gagamitin. Hey! Hey! Wala. O, sarot na. Iwan tayo dito. Beltranco Shuttle. Huwag sinunay. Wala pa ang ating pasahero sa sambutin na galing sa Mindanao. Kinuha pa nila.